Sa video na to mga boss, ang pag-uusapan natin is tungkol sa engine hard start. So ano yung mga posibleng mga kadahilanan kung bakit mahirap paandarin ang inyong makina. Minsan mga boss, pag nagpapaandar tayo ng sasakyan, na-experience natin yung parang hirap paandarin nga yung ating makina, lalo na sa umaga. So yung video na to ay titingnan natin kung ano yung mga posibilidad or mga dahilan. So isa sa mga dahilan mga boss is baka may problema dun sa spark plug, kaya wala siyang spark. Mamaya titingnan natin kung ano yung mga i-check natin about sa spark plug. Pangalawa mga boss is yung faulty intake and exhaust system. So mamaya titingnan natin kung ano yung mga dapat natin i-check dito sa ating intake and exhaust system. At ang pangatlo is baka naman merong abnormal engine internal condition. So nasa engine na yung problema. At ang pang-apat is baka dun may problema sa starter, kaya ayaw mag-start yung ating makina. So mamaya titingnan natin kung ano yung mga dapat natin i-check sa starter. So mga boss, ito yung apat na posibleng mag-cause ng hard starting ng inyong makina. So baka may problema dun sa spark plug, or baka dun sa ating intake and exhaust system, or baka naman dun sa starter. And then yung pang-apat is baka naman dun sa engine internal condition. So ngayon sa video na to, titingnan natin bawat isa kung ano yung i-check natin sa spark plug, dito sa intake and exhaust system, sa starter, at saka mismong doon sa engine. So unahin natin dito sa may spark plug. So kung walang spark yung ating spark plug, unang-unang titingnan natin is baka meron lang maluwag na fuse, or baka blown yung fuse. So yan yung under sa pag walang spark doon sa spark plug. So yun yung isa sa mga titingnan natin. So pag walang spark yung ating spark plug, isa sa mga dahilan is baka defective yung ating spark plug. So ito yung good, bad example ng ating spark plug. Minsan naman good yung ating spark plug, ganito yung kanyang physical appearance, pero weak yung kanyang spark. So to verify that, meron na tayong gumagamit ako ng spark plug tester. So ito talaga yung pang test talaga ng spark plug, yung intensity ng spark ng ating spark plug. Ayan, kasi using itong tester na to is maisosoak or maibababad nyo, maobserbahan nyo ng maayos yung spark ng ating spark plug. Isa pa rin sa mga titingnan natin kapag walang spark yung ating spark plug is baka merong loose connection. Pwedeng dun sa ating ignition coil, dun sa connection nya, ito yung ating ignition coil, minsan maluwag yung kanyang connection, or pwede rin naman sa yung sa saksakan ng ating spark plug. So dito banda, ito. So ayan, makikita nyo ito lumuwag to, o kaya napasukan ng tubig, kaya hindi na maganda yung kanyang contact. Ayan, so ito yung maganda, hindi pa sunog, then ito yung sunog. Ayan, so makikita nyo yung difference. Isa din sa mga dahilan kung bakit walang spark yung ating spark plug is baka naman may depektibo na yung ating ignition coil, or yun nga, so baka weak na rin yung kanyang yung kanyang spark. So ito yung tester na to, pang test talaga to ng ignition coil para makita yung intensity ng spark. Kasi maaring okay pa yung ignition coil, tapos mahina lang yung kanyang output na spark, kaya nagkakaproblema tayo sa weak yung spark ng ating spark plug. Or possible din yung ating high tension wire ay meron na siyang leakage or meron ng crack na hindi lang natin napapansin. So kailangan i-check natin yung ating mga high tension wire, o kaya minsan yung high tension wire is nakadikit doon sa
ground dun sa ating makina. Tapos meron na pala siyang crack. So yun, possible din yun na mag-cause ng weak spark or minsan no spark ng ating spark plug. So pag walang spark yung ating spark plug, ulitin ko lang, baka merong maluwag or blown yung fuse. So i-check nyo yun. And then baka defective or weak yung spark ng ating spark plug. Ayan. Then baka may mga loose connection or doon sa mga connector ng ating ignition coil or doon sa mismo sa ating spark plug. So dapat i-check nyo rin yun. And then baka defective na yung ignition coil. Ayan mga boss, tapos na tayo dun sa spark plug. So ngayon naman dumako naman tayo dun sa starter. Baka yung ating starter ay ayaw naman mag-start. So possible cause kung bakit ayaw mag-start ng ating starter is yung kanyang armature circuit. So yung kanyang armature is ito. Yan, ito yung part na yan. Ito yung part na yan. So baka may problema dyan sa armature. Or ayan nga. So mamaya i-discuss natin kung ano pa yung dapat nating i-check dito sa ating starter. So ito yung kanyang armature. Ayan. So kung ayaw mag-start ng ating starter, so isa sa mga titingnan natin is yung contacts dun sa ating ignition switch. So ito yung ating ignition switch. So baka meron lang loose contact dyan. So ito yung ating sa ating ignition switch, meron dyan nakalagay ST para yan sa starter. Ayan. So it could be yung connection niya dun sa ating starter. Ito is nagkakaroon ng loose contact. Ayan. Itong area na yan. Ayan. So kung ayaw mag-start ng ating starter, so posibleng dahilan is baka meron ngang loose battery cord connection. So yung titingnan natin is yung area na to, itong part na yan. So baka loose connection dito. Ayan, ito yung ating starter. So isa din sa mga titingnan kapag ayaw mag-start ng ating starter is baka meron lang loose battery terminal connection. Ayan, ito yung terminal natin. Tapos ito yan. So dito baka may problema. Kaya walang magandang contact yung ating starter. Ayan. Kaya nga kung ayaw naman mag-start yung ating starter is baka naman may problema na dun sa battery. Yung kanyang cranking capability. So below 9 volts is may posibilidad na hindi kayang paandarin ng ating battery yung ating starter. So ang good battery is nasa mga 12.6 and below 9 volts is mababa na yung kanyang cold cranking amps. Tapos kung ayaw mag-start ng ating starter, isa sa mga titingnan din natin is yung main fuse niya. O kaya meron loose fuse doon sa ating ignition switch. Or, yun nga, yung minsan merong fusible link dito. Itong line na to na pumunta directly doon sa ating starter. So, minsan naglalagay tayo ng ng fusible link. Ayan. So yan, titingnan din natin yung linya na yan. Titingnan natin sa starter is baka defective na yung magnetic switch niya. Ito, yung kanyang magnetic switch. So hindi niya na kayang maipush yung ating yung gear na to papunta doon sa ating flywheel. So pag hindi iikot yung ating flywheel, walang compression, hindi ikot yung ating camshaft, hindi ikot yung ating distributor. So walang distribution ng kuryente doon sa mga cylinder. So ito yung ating magnetic switch. Ayan. Siya yung once na mag-energize na yan, itutulak niya tong na yan, yung maliit na gear para mag-connect yung ating yung gear na to at saka yung flywheel.
So isa sa mga dahilan mga boss kapag hindi mag-start yung ating starter is baka defective na yung brush dun sa ating starter. So yung brush na yun is located dyan dito. Ayan, yung area na yan. So ito yung ating armature. Ayan. So ito yung assembly ng ating brush. Ayan. So ulitin ko lang mga boss, mga posibleng dahilan kung bakit ayaw mag-start ng ating starter is yung may problema na doon sa ating armature circuit, loose contact doon sa ating ignition switch, and then loose battery connection, and then yung sa ating battery terminal meron ding doon nag-corrode na, and then baka wala ng enough cold cranking amps yung ating battery, so hindi niya na kayang i-start yung ating starter, or baka merong problema dun sa fuse, and then yung magnetic switch natin dun sa ating starter baka defective na, and then yung mga brush dun sa ating starter baka defective na rin. So ngayon mga boss, na-discuss din natin yung problema sa starter, problema sa spark plug. Ngayon naman titingnan naman natin yung faulty intake and exhaust system. So dito may posibilidad na walang enough fuel doon sa ating fuel tank. So ito yung ating ang ating fuel tank. So make it sure na merong fuel yung ating fuel tank. Mga boss, ang titingnan natin sa ating intake and exhaust system is baka merong loose intake manifold. So possibly baka merong vacuum leak. Yung vacuum leak na yon posibleng nanggagaling dito sa ating EGR valve. So naka-open siya, hindi siya fully closed, or possibly dito sa itong line na yan, ito yung papunta sa ating hydrovac or brake booster. So baka merong leak yan dyan. Or another possible is yung ating PCB. Yung ating PCB meron niyang desired na vacuum. Small amount of vacuum lang ang dapat ang nahihigop niya during idle. Kasi kung malakas siyang humigop, maaring mag-vibrate yung inyong makina especially during cold engine start. So dito mapapansin nyo, kapag during cold engine start is masyadong nagba-vibrate yung inyong makina. Tapos habang umiinit na ang inyong makina ay nawawala na yung kanyang vibration. So possibly yung i-check nyo yung PCB valve. Maaring operational siya pero yung kanyang vacuum, initial vacuum na nahihigop at idle ay mataas na. So dito mga boss, yung ideal vacuum is dito sa within this green zone. Ayan. So yun lang yung kung meron kayong vacuum gauge, so maganda na ma-check nyo yung inyong engine vacuum. So dito naman mga boss, may posibilidad din na yung ating fuel pump ay hindi nagdi-discharge ng enough fuel. So mas maganda kung ma-fuel pump pressure test nyo siya para to check kung adequate ba or enough ba yung kanyang fuel pressure to supply fuel doon sa ating engine. So another possible cause doon sa ating intake and exhaust system ay baka clog yung fuel filter. So ang nilalagay ko doon sa aking sasakyan ay yung transparent ng fuel filter. So dito makikita ko kung meron ng mga dumi doon sa aking fuel system.
So mga boss, ang possible na titignan natin kapag may problema dun sa intake and exhaust system is yung clogged fuel hose or pipe. So for example, dito sa fuel pump ko, ito yung aking fuel pump, dito sa may bandang baba, yung kanyang intake ay plastic lang siya. So pag matagal na siya, minsan natutupi itong plastic na yan. So nare-restrict yung flow ng fuel na papasok doon sa ating fuel pump. Yan, so i-check nyo rin yan. So mga boss, yung isa sa mga titingnan natin kapag may faulty doon sa ating intake and exhaust system is baka nagma-malfunction na yung ating fuel cut solenoid valve. So ito yung idle solenoid valve. Ayan. So pag naka-close yan, ito, so hindi yan magsusupply ng fuel doon sa ating combustion chamber. Ayan. So ayan, i-check nyo yan. So ulitin ko lang mga boss, kapag meron tayong faulty intake and exhaust system, ito yung mga possible na dahilan. So walang enough fuel dun sa fuel tank, baka meron tayong vacuum leak dun sa ating intake manifold, or yung ating fuel pump ay hindi nagdi-discharge or nagsusupply ng enough fuel. So baka may clog or walang fuel pressure dun sa ating fuel line. And then yun, clogged fuel filter, baka madumi na yung ating fuel filter kaya nare-restrict yung flow ng fuel papunta dun sa ating combustion chamber. And then baka naman clog yung fuel hose or pipe, yung tulad nung nangyari sa akin is nagka-problema yung aking fuel pump, yung daanan ng aking fuel pump. And then yun, malfunctioning of fuel cut off solenoid valve, yung ating idle. So baka naka-close siya. Ngayon naman mga boss, since tapos na tayo sa spark plug, sa starter, at saka dun sa intake and exhaust system, pupunta naman tayo dun sa engine internal condition. So isa sa mga dahilan is yung ito nga, yung sticky valve stem. So baka meron na siyang carbon deposit dyan. So yung pangalawa is dun sa ating manifold ay merong problema. So kaya merong air na pumapasok na nagko-cause ng vacuum leak. So yan, titingnan din natin yung ating manifold, intake manifold. So under pa rin ng engine internal condition, ang isa sa mga dahilan is baka mali yung engine oil na ginagamit natin sa ating multicab. So ito yung halimbawa ng for example 10W30. So yung number dito, indication yan ng viscosity at low temperature. And then during yan sa winter. And then ito naman yung 30 is viscosity at high temperature. So pag mas mataas yung number dito, mas mabigat siya, mas high yung mas malapot siya. Mas malapot. Pag mas mataas, mas malapot, mas mabigat. So pag mas malapot, mas mabigat, sometimes at during cold engine start ay mahirap paanda rin yung ating makina. So isa din sa mga titingnan natin mga boss is yung putol or maluwag na timing belt. Yan, nagkukos din yan ng hard start or minsan hindi talaga mapapa-start yung makina. So kapag putol yung inyong timing belt, ang indication dyan is walang compression. So hindi iikot yung camshaft at hindi din iikot yung distributor. So walang distribution ng kuryente doon, bawat sa mga walang distribution ng kuryente doon sa mga cylinder. So walang compression. So mararamdaman nyo yan, mapapakinggan nyo yung tunog ng inyong makina. So halos walang compression, iba yung tunog. So another possible cause ng abnormal engine internal condition is yung improper valve clearance. So dapat chine-check nyo yung clearance ng mga rocker arm para
maganda yung magiging compression, kasi kapag maluwag hindi maganda, pag sobrang masikip naman yung clearance ay hindi rin maganda. So yan, dapat nyong i-check yung inyong valve clearance. So isa sa mga titingnan natin mga boss under abnormal engine internal condition is yung ating cylinder head gasket. Maaring yung ating cylinder head gasket ay sira na, kaya nagkakaroon na ng low compression ng cylinders dahil sa yung oil ay nagkakaroon na ng leak at pumapasok na dito sa combustion chamber. So nagsusunog na siya ng oil, o kaya yung sa water line ay pumapasok na dun sa ating combustion chamber. So, isa sa mga titingnan natin under sa abnormal engine internal condition is yung ating piston rings. So maaring yung ating oil ring dun sa ating piston ring ay kailangan ng palitan dahil hindi niya na napupuli seal yung combustion chamber. So pumapasok na dyan yung oil, and then since meron ng leak, ay nagkakaroon na ng low compression. Mga boss, under pa rin ng abnormal engine internal condition is yung ating valve seat. So itong halimbawa na hindi nakalapat yung ating valve, so hindi siya fully closed, so during compression, so dyan magli-leak. So walang magiging compression dun sa ating combustion chamber. So ayan, ito yung halimbawa. Tapos ito naman is ayan, so manipis na yung ating valve. So hindi na siya, ayun, sobra na siya dito. So dapat nakalapat siya dito para mag fully close, para maganda yung compression ng ating combustion chamber. So under abnormal engine internal condition, so isa sa mga titingnan natin is yung valves. So yung valves na to halimbawa ay meron ng crack, ayan, so may singaw na. So during compression, so dyan magi-escape or lalabas. So ang mangyayari dun sa ating combustion chamber is low compression. Ayan. Ayan mga boss, so another possible cause is yung valve spring. Baka weak na yung ating valve spring. So dapat kailangan ng palitan. Pag weak na, ay hindi niya na napupuli close yung ating valve. So importante na okay pa yung ating valve spring. So yan mga boss, ulitin ko lang, under abnormal engine internal condition, so yung possible cause is yung sticky valve stem. Dun sa ating manifold, merong vacuum leak, maling engine oil na gamit natin sa ating makina, or putol na timing belt, improper valve clearance kaya maingay yung ating makina, and then yung ating cylinder head gasket ay sira na, then yung ating piston ring kailangan ng palitan, especially yung ating oil ring, either yung valve natin ay hindi na nagpo-fully close, or yung ating valve ay meron ng crack kaya nagli-leak na, doon na nagli-leak, meron ng pressure leak, so low compression, or yung ating valve spring ay weak na, mahina na siya, so hindi niya na napupuli close yung ating valve. Ayan mga boss, to summarize lang yung ating diniscuss dito sa ating video, ito ay guide lamang na magagamit nyo, na pwede nyo magamit sa pagto-troubleshoot nyo, lalo na kapag ayaw mag-start or hard start ang inyong makina. So number 1, yung titingnan nyo yung spark, baka dun may problema si spark plug, and then titingnan nyo rin baka dun sa ating starter ayaw mag-start, and then faulty intake and exhaust system, baka may problema dun sa ating manifold, and then pang-apat is yung abnormal engine internal condition.
So ayan, diniscuss naman natin lahat yan. Ito yung sa under sa spark plug, then ito naman yung under sa intake. Yan, this is to summarize yung ating diniscuss dito sa ating video. Ayan, so yan yung mga ano nya,